Okay guys, kita nyo naman yan. Yan. Patay ko yung electric fan kasi malikot yung gagamba pag nahanginan. Yan guys. Nakita nyo to guys, mais. Yan. Mais siya, mais. Ayan o. Mais versus talaan. Talaan ulit, talaan. Pero iba to, medyo malaki-laki to. Parehas lang ang size yan guys. Good size sila parehas, good size. Fight. Uy. Mats na mats to ah. Tama-tama, hindi pa ako makain parehas to. Magsasakmalan to. 3 days na tong gutom. Uy. Parang matapang talaga mga talaan. Pero kanina natalo yung talaan sa Pokemon. Oh. Tapang ng talaan. Sinusundan. Wala na to. Talo yung mais guys ha. Talo yung mais. Ayan o. Ay! Ay putang inang yan. Nagkabaliktad guys. Natalo yung talaan. Ang laki ng katis sa likod guys. Tang inang yan. Nalikuran yung talaan guys. Tignan nyo. Tutok mo. Ang laki ng katis guys. Ayan o. Ang galing nung ano. Ang galing. Ang galing na mais. Ayan o. Kala ko panalo na yung talaan. Sige, paano mo na yan? Pakain mo na yan. Papakain ko na to. Wala na to. Huwag mo lang Inaasahan ko mananalo yung mais guys. Sa bagay, mas malaki ng konti yung mais palaw. Wala na. Wala na tayong talaan guys. Sundo Kinain na. na yung isang talaan kanina ng Pokemon, tapos kinain na ng mais itong talaan na to. So, ang panalo guys. Panalo natin, mais. Panalo ang mais spider, tinalo ang talaan. Yung kaninang laban naman, Pokemon versus talaan, tinalo naman yung talaan, nanalo ang Pokemon. Mapalag po. Kumalag pa, nakaligtas pa guys. Hinahanap niya guys oh. Ayan na guys, sasakmalin niya na yan. Hinahanap niya guys eh. Hinahanap niya eh. Dahil alam niya, nabalutan niya yan oh. Kinakagat niya guys oh. Alam niya, nabilutan niya eh. Hindi, nandun yung katis. Ayan na guys. Ayan oh. Guys oh, kinakagat oh. Kita mo. Nakawala pa eh, bilot na eh. Ito yung Focus balot natin. niya. Focus natin. Ayan, focus mo. Ayan na guys. Ayan na guys, tinuluyan na. Ang galing. Galing sa likod talaga Kita mo, oh. sa likod niya talaga binabanatan. Oh, wala na guys. Tuluyan na guys. Yun lang guys. Ang akin lang, mag-like at mag-subscribe para mas marami pang video. Saka yung abangan nyo guys yung ano ko, yung pinakawalan ko na 16 na botchog. Part 2. Yung parto nun, inakyat ko siya sa bubong ng gabi. Tapos sinanap ko, nagbahay sila. 5 yung gagamba na nakita ko, umitlog na sila 5. Pero iba, di ko na nakita, baka umalis na. Ayan guys, oh. Kitang-kita nyo naman ha. Panalo yung mais guys. Panalo yung mais. Ang galing nung mais makipag ano, sa likod niyo talaga binabanatan, 3 beses. Talo ang talaan guys sa mais. Split. Yung kanina, Pokemon versus talaan, talo rin yung talaan sa Pokemon. Ito naman, talaan versus mais, talo rin yung talaan sa mais. So, wala. Yun lang. Mag-like at mag-subscribe. God bless all.